Ayan guys, paalis na tayo. Punta tayong palengke, tinan nyo. Ayan guys, 100. Yung price guys, may 160, 170. Hey guys, bumili kami ng dalawang broccoli. Sitaw na isang kilo to, ma'am? Itong talong. At okay na to, ma'am? Kamatis. At Ha? Kamil? Water, please. Water. Please, lang. Baby camel. Maraming kamay. Sausaw tayo, sausaw. Aspa Ang gumagawa nito. Kamay, kainis. Kamay, kayo. Sus na. May ako lagi. Tarik siya. Tarik siya. Tarik. Ang matambak ang iyan. Dari hapit naman matambak ko. Na. Sabi lago na eh. Ano ang buhay. ang tagiyan ng lambok man. Nawi o. Ayan guys, paalis na tayo. Punta tayong palengke, tinan nyo. Dadala natin yung ating eco bag, syempre. Ito yung binili ko na ano guys, yung may number lang para hindi na magbitbit ng mga susi. Thank you. Ang tsura mo. Bye-bye. Ayan guys, ang layo na ng nilakad ko. Balik ako kasi nakalimutan ko yung wallet ko. Kalain nyo yun. Wala akong pamasahe. Kasi yung nandito, pang ano lang siya, pang grocery lang talaga siya sa ano. Buo siya. Wala akong coins. Kaya talagang bumalik ako. Meron ako sa pitaka sa bag ko. 3 pesos lang. Feel na feel ko na yun. Nandun na ako. Malapit na akong dumating.
Tapos hindi ko alam na naiwan pala yung aking pitaka. Kaya, ayun, balik na naman ako. Kaya, parang hindi. Yan guys, yung mga John, pasalo ako po. Tayo guys sa wow. Ilang kilo bangus? Price guys, may 160, 170, 125. Oh, ako na. Hello guys! So, kakarating ko lang. At, ayan. Si Papa yung mag-haul. Wow! Toso. Siya yung mag-haul niyan. Pakita nyo sa inyo yung mga napamili ko. Kasi magpa-plancha pa ako ng uniform. Pa! Diba dito ba? Post na yun. Post. Diyan, sudan na. Sudan na ni. Si Papa yung binaba. Sudan kita ni. Ano yan? Bumili kami ng bangus. I-ano pa, separate pa. Diyan, sudan. So, si Papa yung binapak. Ito yung mga miniplan ko kahapon na ulamin namin for 10 days. 10 days lang yan yung buho ko. Para akong binagyo. Si Hagrid kasi naglaro kami kanina. Kaya yung buho ko ang nangyari. Yan yung... Pakita pa. Saan ang isda pa? Hindi ko alam. Hindi niya alam ko nung isda. Nakalimutan ko rin yung pangalan niya. Pero ano lang, 100 ang actually 140 yan. Pero pinaano niya, 100 na lang yung kilo. Pang ano to, pang prito, ganyan. Tapos yung bangus medyo mahal, 160 ata yan. Pero nabayaran ko yung 195. Sobrang 1 kilo. Ayan. Pa. Istorya pa. Pa. Okay, suti ko. Hold. Dali. Faster ba? Pakita sa kanila, dali. Pakita mo sa kanila anong pangalan, dali. Faster. Oh, go, dali. Faster na. Oh, okay. You hold this one. Oh. Anong pangalan nito? Dali. Faster, Hagrid. Na, sige na, faster. Hoy! Thank you. Ang kalok. Na, go na. Hey guys, bumili kami ng dalawang broccoli. Sitaw na 1 kilo to, ma? 1 kilong sitaw. Kaya magkano to, ma? Kilo. Kaya 50 ang kilo, 1 kilo yata to. At maraming spinach. Talong, 1 kilong talong. Itong talong. At half din na kalabasa para sa pakbit. Bumili yung si Mami ng 2 pitsay. Pitsay.
Okay na to, ha? Ay, makita ba? Tarong. Palayon ka man rin. Bumili din siya ng luya, isang luya. Magkano to, ma'am? At bumili din siya ng sibuyas, kamatis, Kamatis. at tanglad. Bulan. At itlog. Isang tray na itlog. At isda. Lips. Huh? What's that? What's that? Pet shy. Wala iya pilang kanan. O kanin sitaw mani. Sita. Hindi mo na sita. Sorry na be. So, tapos na doon niyang i-haul, guys. Hindi ko alam kung ano yung pinagagawa nyo sa haul kasi bumaba ako. Kasi may inano ko na pick up. Pero, eto lahat yung napamili ko sa palengke. And, yan, madumi pa. Nilagay ko sa ziploc bag. Yung iba, hindi ko alam ba't yung nilagay lahat siya sa ziploc bag. Isasabawin pa. Sabaw pala itong iba. Tapos yun lang naman yung napamili ko. And mamaya mamili pa ako doon sa Gaisano para sa mga kulang. Sa mga, yung mga pizza dough, mga ganon. So, yun naman yung atapagin ko mamaya pa bago ako umuwi dito sa bahay. Pagdating ko kay Haggard for now, kailangan ko munang mamalansya.